see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? Ayan siya. You gotta find the ones with thick. May. Ay, si Sak. Hindi siyang matapos, oh. Kuya, you're going with dad? Okay, punta muna sila sa kaka. No, we're gonna go. No, we're gonna find. Because you already had your breakfast, that's why you don't wanna eat. And we don't. We're hungry. Alams na si Sak. Ito yung kay Zaki. Which one, Zak? Oh, parang ang sarap nito. Kaya yung mga nakuha natin dito. So, ito kay Sak, ano siya? Chicken tempura, si Holly, ayan. Prawns, and ako, ito yung nigiri na California yung nasa loob. Tapos, grilled salmon. Tapos, ito, gyosha. That one. Kasi kain, wala pa sila dyan. Tsaka si Kuya. I-save natin tong table para kay dyan, tsaka kay PJ. So, dyan si Mushi, tsaka yun. Ha? I know. I'm just putting it there so no one will see. Sabi ni Zach, Dad don't like that. I know. Okay, wait, Baba. So, kain muna tayo, guys. Kain muna kami. Sarap. So good. You might have more. Oh my God. Baka raw bibili ka siya. Wala pa rin sila dyan. Ha? Ang kukunin ni dyan ay yung ano, roast beef. Ah, ayan na, hi! Oh, I saved that chef. Like the same as Google. Why? Yeah. Do you still like the car? Yeah. Lucky. What do you want? Rob. Huh? Okay. See ya. Stop nito. Can you open this, please? Thank you. Dito na yung dalawa. Yeah. Kanina pa sila nakapila. What's that? Sandwich? What's that, yeah? Oh, I think you're having the roast lamb. Huh? Oh, is that one? Okay. Roast pala yung roast lamb. Same? Sak is full. Are you at that, Sak? Binibigyan nila yung olives kay Sak. Si Holly, di ba kumain siya kanina ng breakfast? So, ayan, hindi niya naubos. Busog pa raw siya. Si Sak, kanina pa tapos. How's your lunch, honey? How's your lunch? Good. Bilis niyang maubos. Brunch, sorry. Sobrang busog na ako. Hindi ko na siya kaya. Come on. Sak! Tapos na kayo kumain. Punta kami ng... Where are we going, Zachary? Rebel. Oh yeah, that's nice. Oh, Nando's. May Nando's dun, oh. Rebel. Hindi ko alam kung ano yung titingnan ni John. Kasi nabilahan niya na ng sapatos yung dalawang boys. Ayan, oh. Pareho sila. Yung Vans.
Kung ano yung suit nila kanina, same style. Kaso nga, malit na yung sa kanila. Kaya ayan, yung malaki ng size. That's what you had before, right, Zach? That kind of shoes? Yeah. No? What did you have? The other one. Oh no, TJ had. Kuya. Kuya. Bola na naman. Kuya. The one you had before, same style? Kuya, your shoes. Oh, yeah. Yeah. Oh, ayan. Ito pala ang pinunta dito. Ilang bola na kaya ang nabili namin? Hanapan natin si Holly ng hula hoop kasi di ba nasira yung hula hoop niya. Last time, binili rin namin yung hula hoop niya sa Rebel pero hindi dito sa Marion. So, hanapin natin. Ano, Sak? Na? Gusto ni Kuya magpabili ng beanie. Hindi namin mahanap yung hula hoop ni Holly. And si Sak, syempre. Papahuli ba to si Zach? What? What? Do you want one, Zach? You want one? Which one? That one, that's the other one there. That or that? Can I get a hat? And that. That or that? Is there an exact What are you getting, the hat? I'm Zach. Yeah, I don't know. Yeah, just get the hat coat, yeah. He's getting the hat. What do you want? I'm getting... Pinalitan ni Kuya yung beanie ng hat. May siya? Yeah, that's nice. Hindi pa rin namin mahanap yung hula hoop ni Holly. Nagtanong na kami sa babae. So, tingnan niya raw sa likod. And tingin ako ng para sa akin. Ito sukatin ko to. Ito yung wind jacket. Or, wala ko may tao. Nagulat ako sa iyo, ate. Ano yung dala mo? Ay, nakikin ko. Ay, wait. Naghanap rin sila ng hula hoop. Ayun, nakakuha. Ayun, the same kulay. Kita ko pa dyan. Punta ka dyan. Ayun. Hinahanap pala. Hinahanap pala ako. Eto siya. Han! Do you think? Hi? Oh, no, not that color. Not this color. It's Collingwood. Why? Do I need bigger? This is small. Mom, you can do it. I know, look. The size. Are you saying? What? So, a bit short one? What? A bit short? Small kasi ito eh. Small. Try natin yung medium. Siguro ito na lang. Tama si Jess. Ito na lang. Han, how about this? Yeah? There's one. This one? I'm just gonna try this one. Hindi siya yung all the way yung zip. Gusto ko rin siya. White kasi. Thank you. Thank you. Okay, ga kuya.
Guys, dito si Race, oh. Kagabi ko lang nalaman na pupunta rin pala sila kasi si Jan. Usap sila. Usap sila sa part, sa ano na, sa car. Sa karta si Kat, wala rin naman. Nasa ano siya, work. Work is work. Timing talaga. Timing. Pag pupunta kayo dito, nag-work si Kat. Si Kuya gusto niya raw bilhin tong Essidan na backpack. How about you, Zach? What are you doing? How about you, Zach? Backpack. Oh, they don't have for you. Nothing for you. Wala raw yung West Coast. Paano na ikaw? You already have drink bottle. Ah, okay. You don't need clock. Something at the back. What? You have to remove this first. May nakita siya. Ano yan? That's for like ID. Yeah, for your ID. You don't have ID. Wala silang ID sa school. Thank you. Bye. Here you go, Kuya. Kuya, welcome. Pakainin niya lang si Ailo. Nakita niya na. Lumatawa na siya. Ayan na yung hinihintay niya. Papa, gusto na ikaw? Bilis daw, Mami. Bilis. Bilis, Mami. Alam niya na nakakain na siya. Oh, tingnan mo, na-excite siya. Grabe yung sipa. Gusto mo punta sa France? Pasok tayo dito sa Chanel. Mga ano tayo. Amuyin natin mga pabango nila. Guys, nag-try lang kami. Try lang ba? Guys, maganda to. Ito maganda. Lagay naman na ito kulay nito. Medium light. Budol. Ganda raw, oh. Ayan, oh. Oh, ayan. Shade mo. Fresh lang yung look Medium niya. light ka. Tapos ganyan yung tsura, oh. Parang foundation na sira. Parang nabubulok na siya, guys. Kasi walang tumutulong sa amin ngayon dito. Busy. Tapos na ganun, eye contact. Ganito, magiging ganito ako? Ay, hindi. Huwag tayo masyado ambitious. Sabi ko, gusto ko pag ginamit ko ito, magiging ganito na yung sura ko. Hindi. Too much. Hindi talaga. Nakakari, hindi maaari. Hindi maaari. Kasi kung ganyan, bibili ka nila. Hahabulin mo yung gatas ni Ayla kung gano'ng karami. Grabe yun. Trinay ko, guys. And siya rin nag-try. Ganda. So, inihintay na lang namin si ate na i-assist kami. Ganda siya, oh. Sinusundo na po kami. Thank you. Dito kami sa Harris Scarf, guys. Hindi pa rin tapos si Jan mag-shopping sa kanyang coffee machine. Perfect. Sounds good, Johnny boy. Maxwell, yeah. Ayan, yung double wall, di ba naghahanap siya niyan? Big one? Grabe. Shopping galore talaga siya, guys, sa coffee niya, oh. Bilang namin yung mga bisita, oh. Meron na dyan si Ray, si Kat, and si Danny Barcinio. And then, Lyra and... Yeah. Diba? Dami na naming, mugs. Balik na tayo. Hindi ko alam pa anong oras na, pero sobrang na, hapon na. Kaya tayo sa parking lot and balik tayo sa hotel and imimit natin doon sila Race. Doon muna kami sa hotel kasi magdi-dinner din kami mamaya. Malapit din sa kung saan kayo naka-check-in. Hiningal ako. Si Kuya pala, guys, nasa Carnidan. And si Sakyan and si Oh, the dog out the window, Baba. Look out here, look. Look at that dog, Baba. Oh, did you say the dog? Yeah, hindi siya nakita. No, it's gonna, Baba. Go on then. Dito na pala kami, guys, sa hotel. And si Sak, pinapakuha niya yung bago niya, ay, ang puti. Pinapakuha niya yung bago niyang jumper. Ayan, tinan. And, Did you get a ayan. white one? No, there's no Oh, white. you had white. There's no watch. Sak, show your new watch. Mayroon siyang baby G-Shock.
Why don't you wear Ayan, binili ni Jan sa kanya habang Where nasaan then? ba ako? Kasama ko si Riz, nasa ano kami, nasa, and you'll be right. basta nasa iba kaming store. Can I just wear Ayan that? sila, ayan, yan yung nabili. Si Kuya meron din. Mag-change talaga siya, oh. These are the same. Ay, Here they are. They're bigger. Wow, and these are blacker. What's this? yeah, ayan na siya, oh. I want to wear my PlayStation. Do you really need to change, Zach? Huh? Why? Dad told me. Dad. Sorry, Baba. You look massive like this. Ma, I can do it for longer walking. Huh? You walk. Take this off. Okay. Put that on. Put that on. Wow, galing-galing, oh. Nag-walking na siya, oh. Yan na yung bagong tada. Ayan na siya, oh. Naka-bis na. Nakapag-cold. Nakapagpalit na siya. Ayan si Kuya. Here, here. Ang cute ni Kuya. Ang happy ni Ayla, oh. Kaway-kaway siya kay Tito Jan, oh. Throw on bed rug. Ah. Bed rug. Let them- no, We want her to sleep. Ah! Okay, show your rolling skills. Okay. Rolling skills, Baba. Go. Oh, wow! Ang bilis! Grabe. Gumaling yan siya sa bed. Ang bilis naman ng Baba. Again. Go, Baba. Ang bilis talaga. Okay, okay. Mama, mom. Good job! How about Dada? How about Uy. Dada? Again. Wala na. Hoy! Hulog ka, Baba. Ayun na. Mag-ano na siya, mag-ganon na yan. Yes, yes. Come on. Mama. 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 Come on. Dito ang mukha niya, oh. Ang mukha niya talaga. Mama, say mama. Ayla, dito ka, oh. Ayun. Again. Here, here. 1, 2. Pagurin niya para. Wala talaga itong, ay, ang cute ng Baba namin. Ay, ganda-ganda talaga. Oh. Okay, Baba. Ano yan? Oh. Parang ano lang, spring rolls lang, Baba. Balik na naman. Roll and roll. Diba? Oh my God. Nawawala na siya ng buhok papunta dito, no? Sa side na to. Ah! Ang cute nung tawa niya yung ito. Yun. What's this? What's that? What's that? Is that you, Baba? Yeah. Nasa frame ka ba, Baba? Na. Okay. Is that you? Huh? Oh, can you reach it, Baba? Oh, no! Sige! Malapit ka naman sa dulo. Ay! Nagatawa lang siya. Kaya nga. Ay! Who's that? Ala, ala. Ay, ang ating mo. Saan ka ba pupunta? Saan pupunta ba? Grabe, lakas-lakas naman ang Baba namin. Lipat dito. Dito naman sa gitna. Ay, gitna ulit. Ayan. Hindi pa siya natutulog, guys. Ang daming energy nitong bata. Daming smile. Ano? Ana, saan na tayo? Sige. Baba mo na ikaw. Nakatingin talaga siya sa camera. Parang gymnast ang batang doon. Wow, Is that you, Ayla? Hindi na magigigil siya. Nanggigigil ang bata. That's right. Oh, is that you? Hi, is that you? Yes. Hi. Oh, sweet. Such a sweetie pie. Hi, sino mo Baba namin? What's this? Anong nakikita? Talaga sa bibig niya. Bawal to Baba. Oh, Say mommy. Ay, yucky, Baba. Say mama. Say mama. Mama. Mami, Baba. Dada naman ba? Dada. Mama. Mama lang. Mama. Dada. Dada? Dada? Say dada. Dada ikaw.
Close open, close open. Alis na tayo ulit, guys. Dinner tayo sa Watermark. Ang tagal namin na hindi nakapunta dito kasi nga dahil sa COVID. Trinos nila kasi diba buffet sila or buffet. So ngayon bukas sila. First time nila magbukas after nilang magsara. Yung restaurant nila okay, pero yung buffet hindi. So ngayon first time. Okay. May drums na naman siya. Dito na tayo, guys. Oh my God, na-miss namin to. Thank you. What's that, Baba? Yeah, wait, Baba. Yeah. It tastes like lollipop. Yeah, nice. Eto, lemon lime. Tagal na namin hindi nakakain dito. Siguro na 2 years. Simula nung nagkaroon sila ng pandemic. Pero yung restaurant nila bukas, pero yung buffet, hindi. Sarado. Uy, Tito Jun na ba? Busy siya, oh. Nauna na siya. Ay, talagang tawa niya. Oh, layo ni Tito Jun, oh. Now we're after Johnny give you some jelly later. Jelly, Baba. You know jelly? Yeah, want jelly? Sean, he hasn't even got anything. Oh, Kuya Shy. He's hungry. He's trying to have one. Yay! Get some more. Get some more. Yeah, you can go back as many as you want. What are these? Yeah, prawn crackers. Dim sim, gusto niyo yan, oh. Dumplings pala. Oo. Hey, I want this. I want... Bless you! Mom, Yeah. I want to have this. Oh, no, na. Gusto niya yan. Si Kuya, si Kuya. Oh, si Philippine baby. He's having Chinese. Ay, dito kami. Ang layo ng tingin. Dito ka, oh. Nakita mo na kami? Mauna na ako kasi kuhaan ko si Holy Girl. Si Dan, ayan na. Si Jan, ayun. Meron na silang pagganito, oh. Dati, pwede pumasok kahit saan. Ngayon, dito susundan mo na yung entry. So, kuha tayong plato. Tapos, nakaganyan na. Hi, now safe! Magsimula muna tayo dito. Ipakita ko lang muna sa inyo yung mga food. Dito tayo sa may salad bar. Ayan. Si Kuya naglalagay siyang salad. Hi, Kuya Filipino! Hello po! Shout out ka, sige. Sige, Kuya, shout out. Ano pangalan niyo? Edward po. Edward. Hi, Kuya Edward. Welcome to Watermark. Thank you. Oo nga, first time ulit. Kabubukas niyo lang ulit, di ba? Yeah. Oo. So, ayan, ha? Gawa rin ako niyan eh. Gawa ka din? Good! So, ayan, meron silang salad. Then, ayan, seafood, guys. Tapos, tingnan nyo yung prawns. Dati, naka-ano lang siya. Ngayon, may container na. Dati, naka-latag lang yan dyan. Ngayon, may mga container or nasa bowl na sila. Can I have pizza, please? This one? Thank you. And one of these? Yeah. Ngayon, ano na, sila na yung nagbibigay. Before kami ang kumukuha. Thank you. Hi, Sak! Oh, dito si Sak. Nagkita kayo ni Sak dito. Mayroon nang nagsiserve. Plate as well? Yes, please. Can I have that part, that side? This side? Oh, the side bit? Yes. Yeah, sure. And that side. Yes, thank you. Thank you. Do you have gravy? Yes, gravy, please. Yeah, a little bit closer. Thank you. Thank you. Hi. Can I have rice, please? Thank you. Thank you. Yes, please. Thank you. Thank you. Can I have one, please? One of each? I got
Kaya nga. Thank you. Oh my God. Tingnan nyo yung fish. Yes, please. Laki ng isda. That's massive. Thank you. Would you like some sauce on top? Yes, Yeah, that would be good. Thanks. Tingnan ang plato namin. Thank you so much. Parang lapu-lapu siya, Day. Lapu-lapu? Laki. Hindi, parang ano lang naman. Can I have one burger, please? Thank you. Thank you. Yeah, salmon. Kumakain na pala kami, guys. Yes, the steak and rice. Sila na pinakuha namin. Hindi na siya katulad nung last time na kami ang kumukuha. Sila na yung nag-deserve. Tapos, you're having dessert lang sa jelly na yes. Ano, nakakabiti na kasi, ano na lang, nakakaya na mag-ask about, can you give us more? Parang gano'n, nakakaya na. So, kung anong ilagay nila, next na lang. Ayan pa lang yung food namin, oh. Ayan. Halo-halo na yan, guys. May roast pizza. Ayun si Rice, may prawns. Ang sarap ng ano, ng isda. Meron ako, babe. Oo. Thank you, meron. Ayan, nandoon. Oh. Busy na, guys. Yung mga bata, balik-balik na sila sa dessert. Mamaya ipakita ko sa inyo, ang dami dun. Si Jan, round 3 na si Jan. Nangihina na si Simple Race. Yes. Just be careful. Ay, Papa, hinulog mo naman. That's okay. Si Sak, pang ilan mo na to? Ay, sorry. Ayan, dami na nilang nakain na dessert. Tingnan na si Kuya. Mini pavlova. Oh, mini pavlova. Oh, squid! Ang sarap na. Yung seafood. Yes, ah? I know. Sabi ko mag-exercise na ako. Bumili ng maraming workout clothes kanina. Kaya pala, kakain pala ako. Bumili ako ng mga damit pang workout. Kakain din lang pala. Ay la. Sarap. Sarap. Sirang-sira. Wait for Dan. Sus talaga, oh. Papakainin niya si Ayla ng jelly. Green jelly. Oh, ito yung mga Ayla, oh. Ay, excited din siya, oh. Hindi ko na binigyan, guys. Ubus niya. Utos na si Jan. Bigay mo yan, Race, kay Yoli. Ay, kay Yoli, kay Ayla. Bigay na Ayla yung jelly. Kasi andun siya, oh. Kumakain siya ng dessert niya. Baba. Honey, oh. Ay, nakatin. Oo, okay lang. Kunti lang, just a little bit. Lambot man yan. Ayun yung Ayla. Tingin talaga siya sa camera. May lasa, oy. Yummy, Baba. First dessert. Ala, nagustuhan. Nagustuhan kasi malamig. Sila na. More. More daw. Na-excite siya eh. Ala, you like it, Ayla? Uy, gusto niya daw. You want more? Ay, gusto. Ganun talaga. Excited na excited siya, oh. Tito John for this, okay? Oh, naganganguno siya. Yum, yum, Baba. Yummy, yummy. Yummy, something different. That's very different, isn't it, Beba? Mm. So good. Is it tamis? Matamis man ka siya. Di ba pala tapos yan? Hindi pa siya. Yes, thanks, Tito Jan. Nginitian si Tito Jan. Dami na rin nakakain niya, oh. Ala, nagustuhan. Malamig kasi. Matamis. Sobrang tamis kaya. Ay, tingnan mo ang ngiti, oh. Tamis, uy. Parang, lemon. Lemon ba? Lime.
Tama na, Baba? That's it. That's it. Okay. Tinanggal na niyang mami niya. Sweet. Very sweet man yan. Ay, may nahanap siyang isa. May nahanap siyang ano, oh. Ano niya? Sige nga, isa. Okay, put them out. Ano? Too small. Ay. Oh, man. That's enough. That's enough da. Dessert na siya, guys. Kuha pa raw siya ng sticky day. Masarap. Hindi siya masyado matamis. Dessert ba? Dessert na. Masarap yung chocolate. Serious, ayaw. Wala. Hindi siya. Wala ka din na mag-dessert. Wala, hindi siya mag-dessert, guys. Chocolate mousse. Fruit. Fruit. Fruits daw siya. Kasi hindi siya masweet, di ba? Watermelon. Oo nga. Ubusin mo muna yan. Pa tayo ng dessert, guys. Dessert na tayo. So, ito yung mga dessert nila, oh. So, pili ka lang kung anong gusto nyo. Ayun. Meron silang panakota, creme brulee. Tapos, ito yung mini pavlova, chocolate mousse, and chocolate sticky day. Tapos, nandun sa kabila, mga fruits. Hindi na ganun karami tulad ng dati. Di ba before, ang dami-dami. Kuya. Yeah, dessert. Tapos, ayan, meron silang mini muffins. Ang cute, oh. Pagawa natin to kay Holly. Mini muffins. Tapos, ayan, nakaslice na yung mga cake. Before, isang ano siya talaga, isang malaking cake kasi kung kukuha. Ngayon, nakakat na. Eto, Rocky Road. Guys, di ako galit sa dessert. Kinuha ko yung ano, panakota, creme brulee, tapos sticky date and mousse. Mo, na ano siya, oh, na-stress sila sa akin. Kain, guys. You watch me, ha? Sabi mo kasi mag-ex? Ba? Nag-sabi ko mag-exercise na ako, sabi niya, yeah. It's yummy. Alam, maglalakad daw papunta ng ano, hotel. It's good. Nag-grocery si Sak. Thank you. Sabi ko isa lang. Nag-grocery si Sak. Bawi na talaga tayo. $15. Bawing-bawi kami si Sak. Punta tayo sa dudublehin yung church. Nadala na ako na ano, plastic. Ah, may heater. Oh, ayan. Ay, ang ganda. Ay, sabay pa. Yep, thank you. Dito na kami sa labas. May bini na si ano, si Aylaw. Dinala ng daddy niya. Tapos may parag. Cute ng rug. Oh. Ganda ng kulay. Oo. Ang aking ano, oh. Tourist. From Korea. Uuwi, mag-ano na kami. Huwag ako magpipinta. Uwian na kami, guys. Pipintahan ko na talaga. Dahil 42 na pala. May work na naman. Mag-work na naman siya, oh. Siya na talagang workaholic. Workaholic talaga itong friend ko. Ay, Pagod na. iyak at tomorrow. Kikita naman kayo bukas. Kita na naman tayo bukas. Hindi na nagsasawa, no? Kahagabi ngayon. Ang gabi na lang. Oo. Uwian na. See you, Baba. Tawa lang talaga siya ng tawa, oh. Oh, bye-bye. Guys, dito na pala kami sa hotel and hindi ko sa inyo nasabi na nandito yung family nila Sophie. Biglaan lang kasi kanina nung nasa arrival tayo, nagsusukat ba ako ng ano ng Adidas na jacket, yung windbreaker. Kausap ni Jan nun si Joe. Tumawag si Joe and nagtatanong na ano, gusto daw nilang pumunta dito. Nag-ask kung merong pang space dito sa hotel. So, si Jan, tumawag siya dito kasi nga, di ba, lagi naman kami nandito. So, parang close na rin si Jan doon sa may-ari. So, tinawagan ni Jan, sabi niya, may vacancy pa ba kayo? Kahit nakita na namin doon sa sign na no vacancy. So, chinek, and then sabi niya, maghintay lang daw ng 2 hours. So,
later on, after 2 hours, tumawag na si Jan. And ayun, nakuhaan sila. And, yeah, agad-agad, biyahe sila dito. So, nandito sila. So, bukas, ang gagawin namin ay magsha-shopping sa Harbor Town. So, yun yung plano bukas. Then, not gabi, in the afternoon, 5 o'clock, kami ng mga girls, magka-karaoke kami. Kami lang tatlo, kasi sila, di ba, nasa New Zealand. So, yun ang plan. So, i-close ko na yung vlog kasi yung mga bata, si Jan nandun sa room nila, Kylie, tinutulungan kasi, may mga dala rin silang mga pillows, tapos, blanket. Nakita ko, so, nandun sila. So, baka punta rin ako doon maya-maya. Pero, close ko na yung vlog. Guys, yung vlog natin today. Thank you, guys. Ang sarap ng pagkain kanina. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Good night. Walang tao dito, guys. Ako lang talaga. Okay, bye! Who you see, 'cause I think I do want you next to me.